Everyone. Good evening. Hindi ko nakita. Pare. Hello, sana po ay kayo ay nasa mabuting kalagayan, mga ka-Uragon, mga kahabi, mga ka-team Uragon natin dyan. Team Uragon. Ayan, shout out po. Shout out sa ating viewers all over the world. Ayan. Kasama natin ngayon ang Team Uragon at magkakaroon po tayo ng Christmas Carol. Purakos. Yan, hello sa ating lahat. Padabihin natin ang ating mga viewers. Pero dala mong device. Dua. Wala, may nakalagin dyan. Anong kanta ang karanta? Dego Mapin. Dego Pal Mapin. Ano mo nasasabi, ate? Chatan. Ayun. Ayan, shout out sa ating 37 viewers. Hello, magandang gabi po. Hello, magandang gabi sa ating 33 viewers. Ma'am Reggie, Ma'am Monica, Adelina, Cordobes Official. Yan, good evening sa lahat. Ayan. Siguro tagilid ang camera. Aba ba dyan sa commercial? Mga tagilid ka sana. Tama lang? Pwedeng tagilid lang ako. Ayan. Hello po, magandang gabi. Shout out sa ating 19 viewers. 20. 19. So, sa gusto po makibahagi po sa gagawin po namin caroling. Kung ngayon po magpaparequest pa lang kami. So ayan, ang plano po namin dito sa sa gagawin po namin caroling. So ngayon, magkakaroon po kami sa mga bahay-bahay, mga barangay. Kasi pwede naman. Yung manlikom po namin ditong pera, gagamitin po natin para magkaroling din po ulit kami dun sa mga bahay-bahay na tingin po namin is wala pong kakayahan makabili po ng kanilang Noche Buena. So yung kikitain po namin dito, ibibili po namin ng Noche Buena para ibigay po dun sa sa pamilya na mapipili po natin. Ayan. So bali kakarolan natin sila, tayo ang bibigay. Tayo yung magbibigay sa kanila. Imbis na sila yung magbibigay sa atin, tayo yung magbibigay sa kanila. So, sa gusto pong makibahagi, ayan, pwede po kayo magpalipad o ng super chat. Ayan. Kahit magkano po. Ayan, salamat. Yan, Uragon nani, kunin ko na yung pagkakataon. Sige, Para... sige. Dito ka na. So yan sa ating mga loading daw, sabi ng Reggie. Check mo nga muna. Loading daw. Kanina yan, okay na yan. Okay na. Ay, Hindi ka na sigta ka. So nais ko pong kunin na pagkakataon kasi po alam naman po ninyo yung nangyari sa GR Hobby YT channel. Nagpapasalamat po ako kasi overwhelmed po ako ngayon kasi yan, nakita niyo yung suporta ng buong grupo. Buo po ang Team Uragon at hindi ako nawalan ng pag-asa kasi nandiyan kayo, nandito yung Team Uragon na sumusuporta. Salamat po sa inyong suporta. Sana po ay tawag dito. Sana magawa pa po ng paraan kasi napakalaki ng may tutulong sana noon sa ating mga kababayan. At yan, sa mga sumuporta sa GR Hobby 2.0, maraming salamat po. At abangan nyo po, hindi po ako titigil dahil po nandito ang Team Uragon na kasuporta sa akin. Salamat kay Uragon Hane. At salamat po talaga kasi doon ako kumukuha ng lakas na pagpatuloy at hindi tumigil sa ating misyon na makatulong sa ating mga kababayan. So Merry Christmas po sa lahat. Sana po ay maging kayong maligaya sa aming gagawin ngayong gabi sa pangunguna ng DJ TV, ang aming guitarist. Sino ba ang vocalist? Uragon Hane. Ang dancer natin, dalawang ang aming reindeer, si Santa Claus, ito si Hindi, yung mga Santa Claus, yung mga viewers natin. yung mga kapalipad din naman. yan, yung mga viewers natin, yung mga Santa Claus. At yan,
Ako yung magbabasa mamaya ng comment nyo habang sila ay nagpa-practice. At nagpa-practice tayo. Yan, Sir Pony Aldi. Magandang gabi po. Sir Pony Aldi. Sir Pony. Shout out kay Sir Pony Aldi. Sir Pony Aldi, magandang gabi po. Special mention sa ating idol at kayo po ang isa sa mga inspirasyon namin. Si Kuya Tekram, mga charity vlogger. Yan, lahat po. Hello po. Matubang. Sir Pony Aldi, nasa inyo po ang aming respeto. At sa ating mga sponsors na naka-tune in ngayon, maraming salamat po. Sana po ay mapaligaya namin kayo ngayong gabi. Yan. Maestro. Yan. Grabe. Pagsubok lang yon. Dali lang. Opo. Dito lang kami. Yan, salamat kasi Sa Bicol, Dagos lang. ilang gabi po talaga ako hindi nakatulog kasi iniisip ko na bumabalik sa isip ko yung mga vlogs ko na parang nawalang isang iglap yung mga pinagpaguran. Puyatan yan. At nagpapasalamat po kasi nandito lagi yung Team Uragon at kayo po na sumusuporta. At pati si Padi-Padi ay nalungkot nung pumunta ko sa kanila. Nalungkot na nadama ni Padi-Padi yung aking lungkot talaga. Pero sa ngayon po, tanggap ko na at yan, patuloy lang po tayo. God bless po sa ating lahat. Yan, patuloy lang. Hello sa ating 44 viewers. Yan. Ito yung sinasabi ko, Dear Abby. Maraming magpapalipad yan. Ayan. Unahin na natin si Kuya Puni Aldi. Ayan. 250 pesos. 249 pesos. Salamat po. Ayan. Maraming salamat po. Buwi naman Kuya Puni Aldi. Buwi Salamat naman. po. Ayan, maraming salamat po. Sir Pony Aldi po. God bless po. May palipad din ng 500,000. Salamat po. Sir Pony. Hinanap po talaga. God bless po. Salamat Kuya Puni Aldi. Salamat. Ano na si Sir Pony? 60. 60K. Congratulations po, Sir Congrats po. Pony. At yung latest niyang vlog, pinanood ko yung nandun si yung isa sa mga Tekram Kids, Si Dave. si Dave. Yan. Lagi ko pong inaabangan, lagi po namin pinapanood ang inyong mga vlogs. Ano iba pa? Oh. Ayan, si Ma'am Elena Magaliano, 125 pesos din. Maraming salamat po. Merry Christmas po. Ayan. Ano wala? Yan. Shout out natin itong mga 47 viewers natin all over the world. Si Ma'am Monica Muzar, Ma'am Reggie Bonel, si Ma'am Adelina Cordoves Official. Hello po. Good evening po. Si Ma'am Leslie Nu. Good evening po. Yan po yung aking link ng aking munting bahay. Pakibisita na lang po. At may upload po ako mamaya-maya. Ma'am Reggie, Merry Christmas po. Team Uragon Honey. Ma'am Ashra, hello po. Nancy, Merry Christmas po. Good evening, sir. Miss Uragon, patawad. Yan, Miss Uragon. Di pa nagsisimula, tawad na. Baka naman, pwede mong maipin, Miss Uragon, kasi isa lang yung ano. Ayo, pasuyo na. Ma'am Ate Karen, pasuyo na lang po pakipin ng ating bahay para po makita ng ating mga viewers. Hindi kasi dala ni Uragon yung isa niyang device. Yan, Miss Uragon, shout out po. Si Ma'am Arlene Manuel, gandang gabi Sir Roy, Jerhabi DJTV. Hello po Ma'am Arlene, Merry Christmas po. Ma'am Leslie No, musta sila Padi-Padi watching from Brunei, Darussalam. Yan, may upload po ako. Kina Padi-Padi at susunod yan po yung upload ni Uragon Honey. Stay tuned po at ipapublic ko na po. Ma'am Monica Ozar. Hello Uragon Honey, Jerhabi, Uragon team. Merry Christmas everybody. And God bless. Merry Christmas din po Ma'am Monica. Pwede ba magbaba ng link? Yan si Miss Uragon. Nida Albania. Diyos maray na banggi sa Indugabos. Watching here from Japan. Hello Mama Nida.
ng Japan. Good evening po. At Merry Christmas po dyan sa Japan, Ma'am Nida. Advance Merry Christmas. Ma'am Adelina Cordoves Official, mega love shout out po sa inyo, Team Uragon Honey. God bless sa inyong lahat. Si Ma'am Hurita Nahe, good evening Uragon Honey, Team JR and Team JR Hobby. Yan. Walang signal. Opo, nawala kanina. Pasensya na po. Nanay nyo ako. Good evening mga Uragon team. Mga Uragon team. Watching from Brunei, Darussalam. Yan. Hello po ma'am. Nanay nyo ako. Yan si Ma'am Grace. Tita Gracie. Hello, good evening sa inyong lahat. Tita Gracie. Hello po sa Japan. Good evening po. Yan si Ma'am Kasi. God bless po sa ating lahat. Tita Gracie, maraming salamat po sa pamasko. Ma'am Kasi, salamat daw po, sabi ni Ate Mila. God bless po, Ma'am Kasi. Tuwang-tuwa po si Ate Mila sa iyong pamasko sa kanya. Sir Pony Alde, sabi niya, maligayang Pasko, Team Uragon. Yan si Sir Pony Alde, ang isa sa mga tawag dito, ating hinahangaan na charity vlogger. Sir Pony Alde. Good evening, Sir Pony Alde. Salamat po sa suporta sa mga tulad namin na mga small YouTuber dito sa Bicol. Sir Pony, nasa inyo po ang aming saludo po kami sa inyo. Yan, God bless po. Congratulations po sa iyong bahay na sa ngayon po ay 60K plus na. Jenny, si Ma'am Jenny Minoru, Merry Christmas po Uragon Team, enjoy po, God bless from Japan. Yan, habang tinutono po ni DJ TV ang gitara at sisimula na po tayo. Ma'am Nida Albania, Merry Christmas to all. Ma'am Aleli Gubalani, napakasaya naman ng revenue nyo, pero live napakasayang naman ng revenue nyo, pero life must go on. Go lang, we will always support you. Salamat Ma'am Aleli Gubalani, salamat po. Ang Hurita Nahe, good evening Uragon Honey and JR Hobby Team. Wow, marami na kayo Wala naman akong may tutulong ngayon, pero sana malipat na ang matambayan. Malipat na ang matambayan. Opo. Malipat na daw yung yung nakatira sa kuweba. Opo, sana nga po may mag-sponsor sa kanila, yung mga nakatira sa kuweba. Sabi ni Ma'am. Sana nga po may makapansin po doon. Kasi Hurita na silang bumaba ulit doon. Opo. Kasi dati naman sila nakatira sa baba. Panoorin niyo po yung mga upload namin doon. Meron po kaming upload. Ako po, kay JR Hobby 2.0. Si Uragon Honey may upload doon. Sino pa yung may upload? Simplicat. Yan, may upload po si Simplicat. Bisitahin niyo po yung bahay ni Simplicat. Si Chris Kapur po, meron din pong upload. Sino pa yun? Apo, so marami po kaming sabay-sabay umakyat. Panoorin niyo po lahat kasi iba-iba po yung kwento na aming pinakita doon. Yan, Sir Pony Alde, salamat po sa 249 pesos. Mabuhay po kayo. Sabi niya, good job. Yan, Sir Pony. Ayos talaga ang support ni Sir Pony. Talagang Kaya nga, andyan yung lagi si Sir Pony. Ma'am Elena Magaliano. Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. Merry Christmas advance. Gandahan nyo ang pangaroling nyo. Sabi ni Ma'am Elena. So yan. Habang iniipon-ipon natin. Pag nag 100 na to, pwede na tayo magsimula. 84 na. Mga 100 or 90. So, yan. Shout out po Sir Kiponi Alde. Napaka matulungin din niyang tao, sabi niya Maleli. Opo, isa po ito sa mga iniidolo natin, Sir Pony Alde. So yan guys, kung hindi pa po kayo nakabisita sa bahay ni Sir Pony, bisitahin niyo po ang kanyang malaking bahay. Dinedeclare na po namin at ito po ay susunod sa yapak ni Kuya Tekram. Ma'am Reggie, hello po Sir Pony Alde, good evening po. Yan, Ma'am Elena Magaliano, 125 pesos na palipad. Salamat po at marami na po tayo nitong makakarola na pamilya. Ayan, marami.
So, kakaroon kami para makakuha ng makalikom ng Yung kinita natin sa pangaralin natin, mangaral ulit Oo, tayo amount. para dun sa mga Opo. ano, pupunta namin yung pamilyang pipiliin ng team at na walang kakayahan makabili Oo. ng pang Noche Buena. kakantahan na namin. Bibigyan pa natin. Yan. So, sugod, parang sugod bahay. Yan, tama. Pero pamaskong sugod bahay. Huwag lang sunog bahay. So- Sugod bahay po ang gagawin namin. Yes. So, yan. Yan, may Gcash po pala si Uragon Honey. Nakapina po yung Gcash. Tapos ka naman. Patay lang. Tapos na. Ayaw. Tapos na sinupload mo. Ayun na. Kaya tapusan na muna. Tapo namin na muna. Kaya tapusan na muna. Tagal. Ayan. Umpisa na po namin. Dayan na suling. Ha? Dayan na suling. Ayaw na. Hmm. Ayun. Alag. Niluto. Ano yan? Ano ka? Ano ang bit? Una tana? O ano? Merry Christmas, Vendors, Ryan. Yan, Vendors. Ryan, shout out. 1, 2, 3, go. Ako na. Sige, unang Paswag sumapit. Okay. Ang paswag sumapit. Maganda dahil muna. Ay, ang Pasko si Papi na. Ang paswag sumapit. Common na kayo. One, two. Kaya tayo po. Ito po ay practice lang po muna. Kasi baka isipin nila. Sorry na to. Practice lang po ito. Intro. Yes, yes, yes. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang ibig, dahil sa usay pag-ibig, siko'y sila, may tatay na sigala, at ang bawat isa ay nagsipagandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganan. Tayo'y magsikawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit sa sunod. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang iyong tunghalan. At pagpatuloy, dahil hindi Pasko ay maligaya. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit sa sanggol ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang itong araw. Ang bawat isa ay nagsipag na doon. Baga? What's na yun? Hindi ko narinig yung voice mo dyan. Yan, Ano yan? practice lang po yan. Yung kumakanta ko dito. Naisip. Ato, may mag-comment dyan. Hindi ko malang narinig yung voice ni J. Abby. Mas malapit ka dyan. Ha? Mas malapit ka. Kumanta ko pa kanina, sabi ko, ang Pasko ay sumapit. Yan. Hello po, Mama Bella Gutang. Ang saya naman ng Uragon Honey Team. Puro magagandang lalaki. Bagay pala kay Jerabi. Magka-problema lalong pumupogi. Oh, salamat talaga, Ma'am Bella. Dapat tayo, lagi may problema.
Talagang pogi. Huwag naman. Ma'am Bella, shout out po Ma'am Bella Gutang. Magandang gabi po. Merry Christmas in advance. Ma'am Hurita Nahe. Ingat lang kayo sa pagligo sa malalim na ano to? Sana dahil baka malunod. Gusto kong tumalon sa ilog at masagip si ate. Di ko tanda po yung pangalan nung kasama nyo at sa sumagip. Yan, ang malunod sana po ay si Chris Kapoor. Chris Kapoor, YT Channel. At ang sumagip, ito, uy, pakita ka daw. Bayani. Gusto ko makita ni Ma'am Hurita Nahe. Teng Ay, sabi mo naman. Lapit ka dito. Ito po si Teng, Kabisut Official, ang aming lifeguard. Magaling po yan lumangoy kahit sa ano. Merry Christmas, Team Uragon, sabi ni Hens D. Yan. Hens D, magandang gabi po. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hello, shout out sa ating 65 viewers at sa ating 48 thumbs up. Pleasant evening everyone and advance Merry Christmas. Shout out Hens D. Shout out Belyesa Tessa. Hello po Ma'am Belyesa Tessa. Maray nabanggit po mga Uragon watching from Hong Kong, taga Sangay. Yan, hello sa mga taga Sangay. Shout out Ma'am Tessa. Si Ma'am yan, nawala po yung message mo Ma'am Estrelita Cabinta. Hello po. Yan Ma'am Dolora Bedes sa 15 Hong Kong dollars. Maraming salamat po Ma'am Dolora Bedes. Ma'am Ena Restrado. Good evening po sa inyong lahat. Uragon team. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ingat, watching from Singapore. Yan. Shout out po sa mga kababayan natin sa Singapore, especially kay Ma'am Ena Restrado. Yan, dan dikit na po, JR Hobby 2.0. Merry Christmas in advance sa inyong lahat po. God bless, sabi ni Adelina Cordoves Official. Shout out po, Ma'am Adelina. Si Gab, yan, Merry Christmas. Gab, same to you from Team Uragon. Yan, kasama din po namin yan si Gab nung umakyat po sa Mount Isarog. Tess Official Vlog, maray na banggi po, watching from Hong Kong, from Sangay. Hashtag buko, sabi ni Gab, malapit na Gab. At maghanap tayo ng buko. Hi, Sir JR Hobby, sabi ni Ma'am Tess Official Vlog. Shout out po Ma'am Tess Official Vlog. Advance Merry Christmas. V Cool TV, idol pa shout out. Good evening yan. Shout out kay V Cool TV na nanonood ngayon. Yan po ang GCash number ni Roy Sibuluan 0910-9118-692. Yung mga nais pong tawag dito, magpaabot ng tulong sa ating mga kababayan at isa-isahin natin po yan, ililista yung ating mga nalikom. Lalagay natin doon sa ating notebook yung isa-isahin natin mga nalikom nating amount. Tapos isa-shoutout natin yon. Then following day, ipunin po namin tong listang ito at ipopost natin sa live natin kung sino yung mga nagpalipad. Maging sa GCash po kasi nandun naman yung kanilang pangalan. At yan po, para po ma-recognize yung mga, dahil po kayo sa inyo, marami tayong matutulungan. Salamat po. Si Ma'am Weng Padernal. Hello Ma'am Weng, shout out po. Hello Ma'am Weng. Gandang gabi, musta na kayo? Musta na si Sir Jer Habi, sa buong team, Uragon Honey, ingat kayo lagi. God bless. Salamat po Ma'am Weng. Okay naman po. Ma'am Tess Official, Sir JR, nakalimbang ko na ang bagong channel mo. Salamat Ma'am Tess Official Vlog.
Ready na? My friend, are you ready to prank? Paskura naman. Mas anong tadabaga, mas sigla-siglahan dapat. Oo, masigla-sigla at smile, Yang smile. kaya Ha? ano siya May- na Next song na tayo. Puro nasa likod yan. Kaya nasa likod siya. Sige. Habang hinahanap pa ni DJ TV ang kanyang chords. Yan. Basahin na natin tong Hindi, mga... ano yun, kantangin natin. Ma'am Gina de Guzman, shout out. Hello, Ma'am Gina. Request naman po, Kuya Roy, kahit isang kanta lang. Yan, sige. Kakanta si Uragon Honey daw. Ako manata. Sabi niya, request naman po, Kuya Roy, kahit isang kanta lang. Yan. Anong Ay, good evening po, Team Uragon. God bless po. Sabi ni Mama Basyon na Tesoro. Sabi ni Ma'am Gina de Guzman, shout out. Ma'am Basyon, shout out. JM, watching from Japan. Good evening, everyone. Advance Merry Christmas. Paano ba mag-donate dito, TrueNet? Di po ba stars? Hindi po. Pwede po kayong mag-hit ng $sign dito sa live chat or GCash po through GCash number na nakapost po. So, yan. And yung mga nais pong mag-donate, pwede naman pong ipadala. I-message nyo po si Uragon Honey sa kanyang FB page. At doon po, pwede pong ibigay ni Uragon Honey ang kanyang basic info para po kayo makapagpadala sa ating mga remittance center, Cebuana, Emilier, Cebuana, kahit saan. Wag lang po sa Western. Pwedeng Western, ibang pangalan. May ibang pangalan. Pwedeng kay DJ TV. Inaabot ko na yun. Kahit doon sa asawa ko na lang. Just a message po, Uragon Honey, Facebook page. Salamat po. Si Mama, yan. Nasaan ba yung cute na Bibo Anthony? Hello. So, yan. Tulog na po. Tulog na po. Estrellita Cabinta. Tama? Cabinta. Hello, Ma'am Estrellita. Good evening, Uragon Team. Merry Christmas sa inyong lahat. Paano po ako magiging supporter? Yan po. Pwede po kayong tawag dito. Mas Ano maganda pala? siguro. Kailangan ko pala talagang gumawa ng join buko. Mataas ko na. Para sa membership. Sa gusto magpa-membership. Buwan-buwan sila magkano doon. So, anuhin natin yan. Depende yata. Kung magkano. Kabisaduhin mo muna. Weng, Ma'am Weng, wow, nangangaroling sila. Galing nyo, mga sir. Salamat, Ma'am Weng, Padernal. Bebe de la Cruz, hi, good evening. Taga Bicol man ako. Yan. Sandro TV Official, gandang gabi sa inyo, mga idol. Depende sa kulay. Kung anong membership. Good evening, Team Uragon. Merry Christmas po. Si Ma'am Emilita Paano ka gumawa? Andales. Yan. Earls TV. Wow, dami nila. Saya-saya naman. Yan. Hello po. Sir Earls TV, ang ating #1 supporter. Isa sa mga sponsor natin, si Earls TV. At ito na si Ma'am Leopolda, Sinival Coinen LG. Legit ako. Mary Mega Love. Shout out. Watching from Finland. Hello po sa ating mga sponsors. Si Ma'am Louis Jule Forever. Shout out po. Wishing from Jeddah. Yan. Hello po Ma'am Louis Jule Forever. Shout out po dyan sa Jeddah. Be Cool TV Roy. Nag-growth na channel mo. Schoolmate kita sa school dati. Yan. Be Cool TV. Be Cool TV. Sino ba? Yan. Orals TV. Shout out sa lahat. Yan. Nanonood si Sir Orals TV from Canada. Kanta muna. Yan. Ano, sunod kanta? Para masaya ang lahat. Yan. Shout out sa inyong lahat. Team Uragon Honey. God bless you all po. Lorico, wawa. Nangangaroling sila. Yung anak ko nangangaroling din na may video din siya. Yan. Si Construction TV. Mega love shout out sa lahat dyan. Sa live mo, Uragon Honey. Ma'am Grace Banogon, may TikTok ba? Shout out kay Simply Cat. Yan, Tita Gracie. Yan po si Simply Cat. Ano kaya kung hapon nagkanta kami, nagabay kami. Ayan, Yan. Pwede. Simply Cat. Bande.
Nasayaw daw si Simplikat. Tita Gracie, salamat po. Si JM, okay po. Nakita ko na si na stickers pala. Okay, from Yula. Makikita ng ano? Maligang ka iba. Ano ni? Opo. So yan si Ma'am JM. Bebe de la Cruz, pwede mag-jamming sa Caroline Nindo. Yan, pwede po. Ma'am Bebe de la Cruz. Jolie Labrador, magandang gabi Uragon Honey and Uragon team. God bless you all. Salamat Ma'am Lipolda sa palakpak. Yan, nagpalakpak din si Ma'am Reggie Brunel. Lorico, yung anak ko nasa music lesson din. Ngayon ang pasok ngayon ang pasok. Ano pala, hindi tayo masyado makakapag-ingay dito kasi may bagong panganak pala dito. Hindi man bagong panganak. Nakapanganak na. Ay, oo, yung si ano ko. May bagong panganak pala dito. Baka maistorbo natin. Ayan, so naman. So yan, ano ba yun? Hindi tayo, okay na yung kantang yun? Isa pa? Hindi na. Muna. Hindi. Paano? Gusto na lang. So nandito kasi kami guys, Nakakaya naman dun sa ano, nakakaya naman dun sa may ano. wala kasi kami guys sa bahay ni Kapitbahay. ni Uragon Honey. Mas Nandito lalong kami hindi sa- pwede dun eh. Nandito kami sa Ano kayo lipat tayo, relate tayo dun tayo sa ano. Kung okay last time. Next time. Ano, yan. Hello sa ating 69 na viewers. Yan. Paliwanag mo na. Ma'am Lorico, yung anak ko nasa music lesson din. Ngayon ang pasok sumapit 2 weeks na nag-practice yan. Good luck po sa anak nyo, Ma'am Lorico. Shout out po. Construction TV, shout out po. Ma'am Weng Padernal, shout out po. Mga sir, maganda ang naisip nyo para makalikob kayo ng pangregalo sa mga tinutulungan nyo. Galing pala ni Sir DJ na maggitara. Salute you guys. Yan. Salamat po, Ma'am Weng Padernal. Shout out ting Tess Official Vlog. Andy's Vlog Official, shout out po. Si Mama Kasi, shout out po. Amazing team, did it again. Salute, yan. Ludi Pelonia, salamat po. The Prospect, yan. Good evening po, ma'am. Si Miss Uragon Honey. Na-retract yung message mo, ma'am. Merry Christmas, sabi ni The Prospect. Ma'am, magandang gabi po. Yan, Tess Official Vlog, gagaling naman na mga Uragon team. Yan, siyam kasi tawan-tawa. Wala akong narinig na boses ni Mighty Jer, Habi. Yan. Kumunta po kanina. Siyam Lipolda talaga. Hello, Ma'am Lipolda. Shout out sa Sinibal Coin and LG Legit ako. Please support. Is me, Leticia. Merry Christmas po sa inyo. Shout out po watching from Quezon Province. Lagi po nanonood. Nanay ko kasi Bicolano din siya. Yan. Shout out po sa mama ni Is me, Leticia. Shout out po sa iyo, ma'am. Louder naman, sabi ni Gab. Si Ma'am Jurita Nahe, dapat masigla ang kakantahin nyo. Yan. Dapat na masigla. Energy naman. Yan, sabi ni Ma'am Jurita Nahe. At practice nga po ito. Merry Christmas sa mga Uragon team. Sabi ni Tess Official Vlog. Pwede ba mag-audition? Yan, sabi ni Ma'am The Prospect. Pwede po. Yan. Si Ma'am Marietta Jamili. Good evening to all handsome guys watching from Hong Kong. May maganda din po kami kasama. Yan, ang dalawang nagagandahan. Si Simply Cat at yung kanyang sister. Shout out po. Ay, tama. Kapitbahay. Naniwala ka talaga magkapatid sila. Kasi yun yung kwento niya sa aking kapatid. Kasi, lagi akong seryoso eh. Yan. Shoutout po kay Simply Cat. Yan po si Simply Cat. Please support DJ TV, Simply Cat. Lang aming team. Ito po pala si Kasikap CDF, ang ating kasama. DJ TV Official. Si Tenka Bisote Official. Si Simply Cat.
YT channel, si Bicolanos Vlog. Yan po, siya po yung kasama ko kanina pagpunta kina Tatay Bito. Yan, abangan nyo po yung upload po namin kay Tatay Bito. Nagpunta po kami doon kasi birthday po ngayon. Yan, happy birthday Tatay Bito. Happy birthday. Yan, kung mapanood mo man, kasi wala man sa cellphone. Sana marinig niya, Tatay Bito. Shout out Virgilin Cares. Yan po. Ano sa tanga? Pasko na naman. Pasko na. Sige, pasa kali maestro. So yan, ano lang po yung aming kanta, medyo ano lang, kontrolado po yung boses kasi may mga tulog na po. Yan, May bagong panganak. bagong panganak po. Una naman, may tuli na nga. Tuloy-tuloy na natin. Tuloy-tuloy na natin. Sige, Ikaw mo diba? so guys, sige. Huli na araw. Hindi, ano? Tulungan sa natin. Sabi ko yun ah. Una naman, okay tuli na nga. Nagdaan, tila magkaganda. Ngayon ay Pasko, dapat masalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magawitan. Pasko, Pasko naman muli. Ang pinapagiging. Pasko, Pasko, Pasko naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Pasko na naman, may tuloy ng araw. Pasko nagdaan, tila magkaganda. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magawitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang araw namin kinamamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang araw natin pinakabibiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nag-ahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang araw natin pinakabibiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nag-ahari. Sa dulo na naman. Yan guys, that song is brought to you by Team Oragon. Yan. Tapos ano naman yung ano? Shout out everyone sa Avenida Prospect. Shout out Ma'am Marieta Jamili. Shout out Ma'am Mildred Midrano. Shout out po from Ordaneta. Merry Christmas. Lagi akong pinapanood. Si Padi-Padi. Si Ma'am Emelda Lumor. Maganda talaga basta team. Maraming mabubuong ideas. Mabuti yang ginagawa nyo para makatulong. Merry Christmas sa inyong lahat. God bless. Si Ma'am Emelda Lumor. Shout out po. JM 610. Japanese yan ba to? Oragon Hane? Japanese yan ba to? Ano? Japanese yan. Opo. Salamat Ma'am JM sa iyong 610 Japanese yen. Haponesa Brooks Nikita Amaro. Merry Christmas po to yours from the land of the rising sun, Nagoya, Japan. Yan. Shout out Haponesa Brooks Nikita Amaro. Yan. Miss Oragon, shout out. Tess official vlog. Sir, ako po yung nag-PM kay Sir Roy na magbibigay ng konting tulong kay Padi-Padi. Yan, si Ma'am Tess official vlog. Nag-PM daw si Ma'am Tess official vlog para sa may sa yan. Hindi na natin na send sa ating resibo. Yan, salamat po Mama Tess official vlog Pumasok sa maagang pamasko para kay Maraming Padi-Padi. salamat po, Ma'am Tess.
At nais ko din pong samantalin ng pagkakataon na pasalamatan natin ang isa sa mga sponsors, dalawa sa mga sponsors na nagpadala din kina Ate Mila. Yan po ay si Tita Agnes Miller na nagpadala ng maagang pamasko at kay Tita Gracie na hinatid ko nga po, ayun po yung upload ko ngayon, kina Padi-Padi, maagang pamasko sa pamilya ni Padi-Padi. Dala po sa atin ng ating buting sponsor, Tita Gracie, para sa package at kay Ma'am Agnes Miller sa amount na pinadala niya. So panoorin niyo na lang po sa ating latest update, kina Padi-Padi. Ma'am J. Domingo watching from Singapore. Advance Merry Christmas to all Oragon Honey Team Jer Habit 2.0. Nandito nga po kasama natin, shout out DJ TV Official, Tenka Busote, Bicolanos Vlog, at huwag niyong kalimutan na Simplicat YT channel, Simplicat, yan po, at si Chris Kapoor. Yan po yung ating Team Oragon. At si Kasikap JDF, yan po, naka-blue, ayan, naka-Team Oragon na t-shirt. Yan po. Shout out po sa ating team. Sabi ni Ma'am Jade Domingo na nanonood ngayon. Shout out Ma'am Jade Domingo. Si Ma'am Zinaida Kapasya, Happy Holidays, Oragon Honey and Jer Habi. Ma'am Zinaida, salamat po. Galing po sa Team Oragon, Merry Christmas po sa ating 71 viewers in the house at sa 74 thumbs up. Alvare Channel AC, shout out. Yan, nagbaba siya ng link. Bakit nalampasan mo yung comment ko sa baba ni Teng? Wala po, ma'am, ni Teng. Ni Teng K? Ano? Saan ba yun? Hanapin ko po, balikan ko po, wait. Kung hindi ko man po na hanapin ko po. So wala po. Na po siguro na retract, madam. So lahat ko po binabasa. Kung may nalaktawan man po, hingi po kami ng paumanhin. Yan. Nanonood sa atin from Korea siguro to. Kasi naka-Korea yung kanyang Simplicat Korea ba to? Pag ganito. Si madam hindi ko pa daw kasi nabasa yung niya. Korea ba to, Simplicat? Yan. Korea. Yan. Shout out po sa mga taga Korea. Yan po. Si Mama Justina Cristino watching from Japan. Yan. Shout out po. Ma'am Justine Motorista TV. Yan. Sir Roy, may message po ako sa iyo. Yan, may siguro to. Blessing. Ginagamit pa kami. Ginagamit na po yung yung cellphone natin. Opo, ito po pala yung kanyang naka-sign in po, sa page. Mamaya po pagtapos po nito. Motorista TV. Mamaya. Elizabeth Dialogo. Good evening, Team Oragon. Ingat kayo. Merry Christmas sa inyong lahat watching from USA. Kuya Miguel Vlogs. Good evening mga Oragon. Yan. Salamat po Kuya Miguel Vlogs. Ruby Razon Baluyot. Merry Christmas Oragon Honey. JR Habit 2.0. God bless po sa inyong lahat. Yan. Ma'am Ruby Razon Baluyot. Merry Christmas din po. Galing po sa Team Oragon. Yan po. Shout out po. Haponesa Brooks Nikita Amaro. Ang tagal namang kumanta. Kakanta na nga po kami. Yan na po, kakanta na nga po kami. Yan, shout out Ma'am Leopolda Gomez, Seneval Coin and LG. Legit ako. Ang kanyang link. Dahil magpasubos. Please pin message. Hello sa ating 87 viewers. Yan, kakanta na kami. Doon ako sa likod. Anong sunod natin? Feliz Navidad. Yan. Bilang direct. Pam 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 pam.
Feliz Tara. Navidad. Pam, pam, pam. Sa Google ka mag-search. Google image. Nasa messenger pa ko ta. May dami na kayo. Sa Google ba ko? Google na yan. Tayo ko na ito. Ikaw? Yan. Si Ma'am Natividad po nagluwag. Yan. Yun. Oh, man. Tasa na may 1, 2, 3, go! Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Feliz Navidad. Ay, Feliz bago ka na. Navidad. Ano kung alternate ang babae na lang. Kasi naman ang Masyado babae. magpaharap ang Dudong ang babae. Ano ba na? Para mapapang. Ay, dahil sila masabi kang Feliz Navidad. Kita masabi kung baka pumapapa. Ano? Sige, try na lang yan. Try. Gusto ko sa kahan lang po sa inyo. Feliz Navidad. Pam pam. Kami ang masabi ang pam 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 pam. Navidad. Feliz Navidad. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Feliz Navidad. Pam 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 pam. Feliz Navidad. Pam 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 pam. Feliz Navidad. Pam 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 pam. Sobrang na pa. Pero esperanza na. Diba? Dalawa lang. Tatlo yan eh. Masyado kang na-explain. Tatlo. Tatlong minute. Dapat karami kita isa lang. Kaya nga na. Ayun. Sabay-sabay kita sa ano, Prospero. Tapos tingin sa I Wanna Wish You a Merry Christmas. Sa kabay lang tayo. Tapos pagkapunta sa Feliz Navidad, kamo naman. Sige. Feliz Navidad. Pam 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 pam. Feliz Navidad. Pam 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 pam. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Pam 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 pam. Feliz Navidad. Pam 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 pam. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Boys naman. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año, felicidad. Loud out. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Pa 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 pam pam. Feliz Navidad. Pa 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 pam pam. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I
wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. All right. I wanna wish you a Merry Christmas sa ating 73 viewers at sa ating 84 thumbs up. Yan po ang Feliz Navidad ng Team Oragon. Si Mama Estelita Cabinta. Hello po. Yan. Sir, ang monthly support ko kaya ko ay automatic na tatanggalin na the bank account. Automatic tatanggal na sa bank account. Okay. Bulan-bulan. Saan ano yun? Saan ano siya sabi ni Pag Ma'am? siya, pag nag-member. Opo. So yan sa membership po. Opo. So yan. Salamat po Ma'am Estrelita Cabinta. Salamat po. Para nag-chat nag-comment si Balsa. Nandito. Sige, Bal. Shout out. Shoutout po Kuya Bal Santos Matubang. Yan, hello, Kalingap team. Shout out sa Bal Santos Matubang. Team Kalingap. Andiyan pala, andiyan. Ayan, magandang gabi po. Mama Kuya Mas po. Bal Santos Matubang. Merry Christmas po. Ayan. Sana merry ang inyong Pasko. Maligayang Pasko. Sure, andiyan talaga. And shout out sa ating 80 viewers at sa 86 sa thumbs up. Salamat sa $14.74 na palipad. At sa mga nais pong magpaabot ng kanilang tulong, nandyan po ang aming GCash number ni Roy C. Buluan. At ang malilikom pong pera ay magkakarol kami sa mga pamilyang aming bibisitahin at imbes na kami ay manghingi, kami po ang magdadala ng pamasko. Kakantahan na namin at dadalan pa natin ng pamasko. Yan po ay dahil sa inyong mga donation. Ma'am Gina Alvarez, shout out Sinubal Coin and LG. DJ TV Official, paki-check mo ang FB message. Yan. Na-check mo na ba DJ? Sabi ni Ma'am Leopolda. Ma'am ano DJ na-check mo na daw yung message ni Ma'am Leopolda. Ay ma'am, i-check ko po ma'am Okay. kasi hindi ko pa po nabubuksan yung aking message sa ating Facebook page. So mamaya po i-check po natin. Medyo may na po kasi yung internet ng mga nakaraan. So i-check po natin ma'am. Eric Comi from TV. Merry Christmas and advance watching from Saudi. Nandito talaga si Kuya Bal Santos Matubang. Ayun, maraming salamat po sa pagdalaw sa aking LS, sa aming sa panonood po sa amin. Ano ba to? Yan, Baka naman. isang karangalan po Yan. sa amin na pasukin kami ng isang tanyag, kilalang charity vlogger po dito sa Pilipinas. Sa Maraming Daet. salamat po. Merry Christmas. Ayan ang mga Kalingap team. Ayan, Team shout out Kalingap. po sa inyo dyan. Team. Mag-ingat po tayo lagi. God bless. Team Maraming salamat Kalingap. ulit, Kuya Bal Ate. Santos Matubang. Hanap. Yan. Sa ulo ko yung kanta niya. Sa ulo ko yung kanta ng Team Kalingap. Pinapakinggan niyo ng anak ko. Yan. Shoutout sa ating 92 viewers in the house at sa 90 thumbs up. Salamat po. Ma'am Gina, hello Ma'am Gina. Ma'am Lipolda, hello po. Ma'am Eric Comet from TV. Merry Christmas and advance watching from Saudi. Yan, hello sa mga taga Saudi. Si Gina Alvarez, Uragon Hani at Jer Habi, love you po. Sabi ni Ma'am Gina. DJ TV, nanalo ako sa isang pa-contest sa USA. LS ni Silver Black Pinoy. Ibinigay ko ang GCash account mo. Yung price na napalanunan kong pera sa yung charity mapupunta. So yan. Thank you po. Sabi ni Ma'am Leopolda Gomez, yan po ang sinasabi namin na itong mga YouTube channel na naka-base lalong-lalo na sa ibang bansa, ito ating ka-Uragon partner na nasa abroad. Isa po si Ma'am Leopolda Gomez dyan. Itong Sinibel Coin ng LG, legit ako.
At please support. Yan guys. Yan, thank you po, Tita Leopolda. Check ko po mamaya yung FB ko. I mean, yung FB page messenger ko po. At magre-reply po ako kaagad after po ng live natin. Ayan. Thank you po sa Thank you po, Tita Leopolda. Yan po. Na-receive ko na din po, Ma'am Lipolda, yung message. Opo, at pag-uusapan po niya namin ng team. Hello, Ma'am JM. Nakapag-send na po ako ng 6.10 na yen from Yula Nakano or JM from Japan. Merry Christmas. God bless. More power sa inyong mga vlog. Stay safe. Hello, Mrs. Uragon Honey. Sabi ni Ma'am JM. Si Yula Nakano. Yan. At si JM or si JM nagpadala daw Uragon Honey ng 6.10. Oh, 610 ba yun o 6.10? 610 yen from Yula Nakano or JM from Japan. Salamat po, JM o Yula Nakano. Oh, Nakano. Maraming salamat po. Ma'am Weng Padernal, hello Madam Uragon Honey. Sorry napindot ko ang hidden post. Yan. Kaya pala Si Ma'am Weng Padernal, opo. Okay lang po. Ma'am Gina Alvarez, super bait ng mga idol ko, Uragon Honey at Jer Habi. Salamat po. At kasama po din namin ang Team Uragon, Kasikap JDF, DJ TV Official, Tenka Bisote, at si Simplicat, ang aming nag-iisang muse ngayong gabi. Hello, Simplicat. Ano nga niya? Ayan, kapatid ni Simplicat. Si Bicolanos Vlog at si Uragon Honey at ang inyong likod, Jer Habi 2.0. Salamat po. Ma'am Gina, salamat po. Si Ma'am Zinaida Capascia, watching from Rome, Italy. Happy holidays sa inyo, Jer Habi at Uragon. Ma'am Zinaida, nasa Italy ngayon. Happy holidays din po sa inyo. Mabuhay po kayo. Sana po ngayong darating na Pasko ay maligaya kayo. Dali, sasabay kami. Yan, sabi ni The Prospect. Shout out The Prospect. Sana ma-meet ko po ang Team Uragon pag nakauwi uli ng Bicol, sir. Yan, Ma'am Tess, official vlog. Yan. Welcome po, Ma'am Tess. Shout out ko pala dyan, Abi, yung nakimit up sa atin kanina. So, galing po sila ng yung mga vlogger po na yun. Galing Zambales, galing Pampanga, at saka galing po ng Quezon City. Ayun, pumunta po sila dito kanina sa Naga. Nag-meet up po kami sa Naga. So, para mapabutan po tayo ng pagregalo po dun sa mga bata sa Pasko. Padi. Hindi sa General. Kasi 'di ba may Christmas pa rin tayo. Oo pala. Papadaro tayo sa mga bata. May Alright. Christmas tayo din kila padi. Ipapamigay natin yung mga laruan na pinamigay din nila. Yan, shout out Dangsky Vlog. Yan, maraming salamat po. Kay Ma'am Reds Vlog, maraming salamat din. At kay Daddy na MM and Daddy na MM at Amaro yan TV. Yan, maraming salamat din. At kay Sir Joe Simple Vlog, maraming salamat po sa pagbisita po dito sa amin sa Bicol. Yan, galing din sila doon kila Kuya Bal Santos Matubang. So, tumuloy sila dito para yan, may paibot nga yung tulong, yung mga regalo para sa mga bata sa darating na Pasko. Yan, maraming salamat. Dumayo pa from Zambales? Zambales, Pampanga, at Quezon City. Yan, shout out po sa 94 viewers. Ma'am Tess, welcome po Ma'am Tess. Sana po ay makauwi na po kayo. Yan, welcome po. Si Ma'am Alele Gubalane, di ko po talaga mahanap ang Teng Kabisote official. Ano? Teng, mag-comment ka, Teng. Hanap na? Opo. So yan, si Teng Kabisote official, si Bicolanos Vlog, ang ating pong kasama, si Kasikap JDF, at si Simplicat, yan, si Chris Kapur po, nasa kanilang bahay, si Chris Kapur, yan, shout out. At si DJ TV Official, at Dear Habi. So yan po ang ating Team Uragon. Merry Christmas sa inyong lahat, sabi ni Ma'am Adelina Busante, yan. Shout out po Ma'am Adelina. Yan. Practice pa more, sabi ni The Prospect. Yeah, Shout out The Prospect.
Sonia TV channel, Sonia TV channel. Merry Christmas to all of you. God bless po sa inyong lahat. Ayan, salamat pala sa ano. Ayan, so binigay pala nilang sombrero, may ano pa, may, ang tawag yan? GR Habi ba nakalagay? May ano pa, embroidered text. Customize ba ang tawag yun? Ayan, customized at Hindi. Basta, Naburda, sabi mo. yan, Nakaburda. burda. Ayan, may nakaburda pa pong Embroidered. pangalan. Ano sabi mo? English na. In English mo. Kaya, may nakapangalan kasi sa likod, ano? No, may GR Habi, tapos sinuot niya. ayan, maraming salamat talaga sa mga kamitap natin kanina. Oh, next song. Next song is brought to us by, ano? Ano yan? Pwede bang ano? Ilista mo yung ano, mga nagpalipad niya, shoutout natin. May ano ka ba? Para i-ano natin yun. Pinantatan na ba lang sa bagong? Ha? Pasko na naman. Yan, ilista natin yung mga nag, ano, ilista nito, tapos, Tapos, Kinantak na rin. ano, Na naman. yan, review natin yung mga nagpalipad ngayon. At, Tanganing ma-perfecta na. Dala ko lang po yan. Pinaw kaya ang boses din do. Kaya nga, hindi. Nakataligod doon daw. Ah? Nakataligod doon. Ulit ang bupa ko. yan, ulitin natin yung mga, ay, hindi ko nakita dito. Gusto ko sanang i-review yung mga nagpalipad. Hindi ko na Wala na makita. yun. Sir po ni Alde. Lahat. 49. Lahat nga. Kunin natin lahat. Yan, sa ating 78 viewers, yan po. Sa mga nagpalipad po na hindi ko man maisa-isa at nabanggit natin kanina, salamat po. Merry Christmas to all of you. God bless. Ingat. God bless sa inyong lahat. Yan. Lorico, Pasko na naman at ang pandemic ay hindi pa tapos. Yan. Sabi ni Mama Lorico. Salamat po Mama Sinibalcon and LG sa inyong palakpak at sa support. Grace Banogon, Tita Gracie DJ TV, shout out sa inyo. Mukhang matamlay ka. hindi po, ayan medyo may ano po mabigat lang yung aking ano. Ilong. Yan. Shout out po Tita Gracie. Ma'am Weng Padernal. Good night everyone. See you again. Good night po. Salamat po sa support. Salamat po. Sa inyong next live stream. Ingat kayo lagi. God bless to all of you. Mr. and Mrs. Oragon Honey, dear Habi, DJ TV, salute you guys. Yan. Thank you. Ay ano, si Mrs. Uragon ano pala, may ano man, may YouTube channel. Pala, si Mrs. Oragon. Yan. Hindi kasi ano, hindi pa siya moderator kaya hindi siya mapin. Yan. Shoutout po pala kay Mrs. Oragon Honey. Hindi pa tayo. Yan. Isa po pala. Pasensya na. Hindi mo naman kasi sinasabi. Paulit-ulit ako ng ating mga pangalan. Si Kaya Mrs. Oragon pala hindi ko nabanggit. and Pasensya next na po. time, pasensya na. Hindi ka pasukin sa bahay niyo. Hindi, mahiga naman na sa labas. Okay lang. Ma'am Gina Alvarez, hello po. Ma'am Gina Alvarez, shoutout po. Pwede po kayo sir mag-practice sa Mayanas Nook. Yan, sabi ni The Prospect. Yan, pwede din po. Ano daw, ano daw? Sabi ni The Prospect, pwede daw tayo mag-practice doon sa kanyang lungga. Sa kanyang Tara na. ah, Hindi, bukas naman. Bukas. yan po, si Teng Cabisote Official, ang kanyang link. Hindi. Si Ma'am, Lipat kita naman ganyan. Ba't pa tayo, ba't pa tayo, ano, magpapractice? Pwede naman natin karolan si ma'am. Yeah. oo, si Ma'am na ang kakarolan natin. Tama. Ano kaya kung doon na tayo mag-practice? Nice Practicean na natin suggestion. sila ng Carol. Carolan na natin sila. Kaya nga, karolan natin si The Prospect. Kaya nga. Malay mo. Malay Yan. mo. Hindi na makakahindi yan. Grizel W watching from UK ba yan? Yan, since na nagpa-practice lang naman kami UK dito, ang plug na ano, Ma'am The Prospect. Kayo na UK, pag-practice UK. namin dyan sa inyo. Carolan na namin kayo diretso. Si Ma'am Raquel Flores, shout out po Uragon Honey habang gumagawa ng schoolwork. God bless you always watching your vlogs. Sabi ni Ma'am Raquel. Salamat po.
Ma'am Raquel Flores. Naomi J. Good evening sa inyo watching from Las Vegas. Ma'am Naomi, shout out po. Hello po sa inyong lahat. Sabi ni Grizel W. Yan. Cats Tolentino, shout out. Sige na, mapuno lang po. Kita ka. Ano sa pupunta yung si Ikan Taram niya? Sige lang, habang nagtataram ako, hindi, mag-ready na ka mo. Ang galing mag-alaga ng bata si Uragon Honey. God bless you all. All there. Ingat everyone. Yan. Sabi ni Ma'am Cats Tolentino. Joy Hermoso. Watching from Pasig City. Merry Christmas and God bless to Team Uragon. Sabi yan ni Ma'am Joy Hermoso. Ma'am Gina Alvarez, good evening. Hello Ma'am Gina Alvarez. Yan, request po. Yan, magre-request daw si Ma'am Gina. Welcome po. Hindi po Korea, Kanji Japan po. Yan, from Kanji Japan si Madam. At hindi po namin mabasa yung pangalan talaga. Shoutout na lang po sa mga taga Kanji Japan. Yan, ating mga viewers. Ma'am Chiki, kumusta po? Shoutout po Ma'am Chiki Saison. Kumusta channel mo JR? Naayos na ba? Hindi pa po kasi po yung nangyari po doon sa aking JR Hobby YT channel. Nag-message na po talaga si Google sa akin na terminated yung aking AdSense. At kahit po ganon, papatuloy lang po tayo. At meron na po tayong JR Hobby 2.0. Kung yung lulubin, please support JR Hobby 2.0. Yan, Val Santos Matubang, shout out from Daet, mga katropa, sabi ni Val Santos Matubang. Muli po, maraming salamat Kuya Val Santos Matubang sa pagdalo po sa amin. Yan, salamat po Sir Val. Sa ating viewer na si Sir Val Santos Matubang, isa din sa mga bigating charity vlogger ng Daet. At hindi lang ng buhay po kayo. Buong Pilipinas. Yan, buong Pilipinas. Sir Carlo ni Rosa, Merry Christmas and good luck. Saya Malaysia na cooking vlog, kumusta? Yan, kumusta din po. Isyong New Zealand, Dan Tusok. Yan. Reggie Bunel, hello Sir Val, Merry Christmas po. Yan, hello Sir Val. Joy Hermoso, shout out Hermoso family in Ligao City. Saya Malaysia cooking vlog, jacket please. Yan. Hello po Sir Bal, sabi niya po, Uragon Honey. Hello Sir Bal Santos Matubang. Gandang gabi po Team Uragon, God bless everyone always watching your vlogs. Pa-shout out naman sa family dyan sa Libon Albay, Okyalda family po. Salamat po, mabuhay po Uragon Honey at JR Hobby 2.0. Yan po ay sabi ni Ma'am Emma Lirio. Shout out po Ma'am Emma. At shout out sa pamilya niya dyan sa Albay, Libon Albay. Sa Okyalda family. Yan. Ano ba ang pala yung pilis na bed? Ano nang punta? Ma'am Lina, shout out. Ma'am Lina Yamaguchi. Yan, Yamaguchi. Ma'am Lina, shout out po. Merry Christmas po. Sabi niya, Merry Christmas guys. God bless. Ayun, mangaroling po kayo kay Sir Kuya Bal Santos Matubang. Yan, sabi ng Lori ko. Opo. At kakarulin natin si Sir Bal. At sana ay, sa tingin ko, hindi naman yan tatanggi Sir Bal na magpakarol. Yeah. Hello, Saya Kahit Malaysian magpalipad. Cooking Vlog. Oo. Kahit mong palipad. Papalipadan tayo ng si Kuya Bal pa. Papalipad yan ng isang bahay. Kasi sa dami na ng bahay na napagawa ni Kuya Bal Santos Matubang. Kasurog ini. Hala, pinapanood kayo ni Kuya Bal Santos Matubang. Shoutout po, sana ma-promote niya kayo. Merry Christmas Team Uragon Honey. Yan, kasurog ini. Nakakatawa nga dun sa sa pagpunta nila Dansky Vlog dun kila Kuya Bal Santos Matubang kasi kilala ko dun. Sabi, wow!
Kasi ano, Kilala. sila nasa, kumbaga sa Bicol kasi, di ba? Ilan lang ang mga ano, bilang mo lang sa ano yung mga charity vlogger talaga. Yan. Tulad ni Kuya Bal, ni Virgilin, no? At yan, ang Team Uragon. Grabe. Team Uragon na nga. Next song. Ano na kata? Pasko na naman. Natakara ka eh. Dalingaw ako. And shout out Ma'am Gina Alvarez. Shout out po. Merry Christmas Mama Gina Alvarez. Ano pang ibang kata? Ma'am Emilia Fajardo, shout out po. Good evening sa inyong lahat, Team Uragon. Uragon Honey, Merry Christmas sa inyong lahat. God bless. Sabi ni Ma'am Emilia Fajardo. Kurita Nahe, Jerhabi, nakita ko na yung vlog mo. Kasama mo si Mama Virgilin. Ang saya-saya. Yan. Salamat po Ma'am Kurita Nahe sa support. Tess Official Vlog. Yan. Si Ma'am Rodora. Shout out po Ma'am Tess Official Vlog. Ma'am Rodora Macintosh. Thumbs up. Mama Yeng Balyon. Badyon. Yan. Uragon Honey, sana makahingi ako sa iyo ng pamasko kahit sipi lang para makapanood ako ng maayos. Yan. Sa senior citizen na po ako. Yan. Si Mama Yeng Badyon. Message ko lang po si Uragon Honey. Yan. Hello Ma'am Hurita Nahe. Shout out. Cats Tolentino, shout out. Shout out po kay Ma'am Kazi. Tess Official Vlog, shout out. Janet Alimanya, hello po. Ma'am Hurita Nahe. Patawad po. Yan, may nagpatawad na sa tuya. Patawad po. Sabi ni Ma'am Hurita Nahe, grabe, ma'am, patawad tulos. Ma'am Shi Nes Global. Hello host, in behalf of Tropang Global Compassion, I'm here. Merry Christmas po. Salamat Ma'am Shi. Nes T Global. Salamat po. Sinibal Coin and LG. Legit ako. Shout out Cats Tolentino watching from Kalinga. Yan. Gina Alvarez. Subscribe na din po kay Laquetzero Official. Yan. Tess Official Vlog. Shout out. Tenka Bisote Official. Yan. Shout out. Energy. Tapos smile. Parang malungkot po. Sabi ni Ma'am The Prospect. Please, Uragon Honey. Sana mapansin mo ko. Mama Yeng Badyon. Sige daw. Message mo po, Mama Yeng. Si Uragon Honey sa kanyang FB page. And a one-horse open sleigh. Ano yun? Anong title niya? Jingle bells. Bells on bobtails ring and making spirits bright. What ride and sing and sing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride a one-horse open sleigh. Take the girls tonight, sing this sleigh song. Hey! Oh, what fun is to ride Yan. Shout out sa ating 86 viewers. Makakuha kita kanina sa sakilang itong ganda. Ang mga boses may kaya, ano? Dahil hindi bagay po kasi yung boses namin dito sa mga ganitong kanta. Pwede pang choir. Jingle bells, jingle bells. Voice lesson muna kita. Oh. Matatapos Oh, Holy Night. Oh, Holy Night. Oh, Holy Night. Kaya talo ang Holy Night. Ano? Holy Night? Ano? Oh, Nena. Try natin.
Kanta ni Maritlan ano to? Di ba? Di ba nag-lost talaga? Ano sabi? Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary soul rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Lip sync ka? Fall on your knees, oh hear the angel voices, oh night divine, oh night when Christ was born. Hindi nga man. Wala, bagay-bagay dyan po. Yan, shoutout sa ating 79 viewers in the house at sa ating 123 thumbs up at sa ating $17.95 na palipad. Yan. Mama Yeng, shoutout po. Grace Avila, musta sila padi-padi? Yan, meron po tayong upload. Pakibisita na lang po ng JRabbit 2.0. Ano rin, tapos mo darating daw ni? Sa Paskong darating, sige nga. Pasko na naman, kaibigan. Hibig ng Pasko. Upper Christmas. Kumukuti ka rin. Pasko. Ang ganda. Yes, great child. Yun na child. Buwan. Pasko na sinta ko. Christmas song. Pasko yung Pinoy. Feliz Navidad. Pam pam pam. Hello, Mama Yeng, Bajon. Yan, para magkasipi ako. Yan, paki-PM na lang po si Uragon Honey, ma'am. Yan, alele, sabi niya, please naman po. Sabi ni Mama Yeng, Bajon. Merry Christmas po, Mama Yeng. Ma'am Alele, Gubalane. Nakasab na po ako, Tenga Kabisote Official. Salamat po, Ma'am Alele Gubalane. At muli po, ipapakilala ko po ang Team Uragon. Simulan natin kay Mrs. Uragon Honey. Ano ba yun niya? Mrs. Uragon? Ano? Mrs. Uragon Honey. DJ TV Official. Kasikap. JDF. At Teng Kabisote Official. At syempre, ang aming muse. Si Bicolanos Vlog muna. Bicolanos Vlog. At Simply Cat. Ay, Yan, Simply Cat YouTube channel. Ang nag-iisang Simply Cat. Simply Cat. Shout out kay Christopher Derland. Maray na banggi sa inyo, Uragon Honey Team. Merry Christmas in advance. Sa inyong lahat. Love from France. Hello sa mga taga-France. At nagbabanga ng link si Teng Kabisote Official. At please support. Shoutout kay Sir Val Matubang. God bless. Ma'am Grace. Sabi niya, Grace Banogon. Tess Official Vlog. Shoutout. Teng Kabisote Official. Thank you po, Ma'am Alele Gabulane. Shoutout po kay Ma'am Alele. Ma'am Agnes. Yan, si Ma'am Agnes Kabubos. Hi po mga idol. Stay safe. God bless you po sa inyong lahat, sa kabutihan ng inyong puso. Maraming blessing ang darating sa inyo. Lang magandang bumita ko. Si Ma'am Agnes. Edgar Delfino. Shoutout po sa Uragon Honey, saka kay Hadi. Yan. Sir Edgar Delfino. Shoutout po. Yan. At kay Ma'am Lipolda, shout out. Sinival Conan LG, legit ako.
Mama Teresita Bagtas. Good evening, Team Uragon Honey. God bless sa inyong lahat. Merry Christmas. Shout out, Mrs. Uragon. Yan, Mrs. Uragon, shout out na po. Sabi ni Mama Teresita Bagtas. Teng Kabisote Official. Shout out at kanyang bahay. God bless you more, Ma'am Liponda Gomez. Napaka-generous niyo po. Sabi niya Malele Gubalane. At yun nga po, nag-donate si Ma'am Lipolda Gomez ng kanyang nalunan sa USA. At binigay niya nga daw po ang GCash ang account ni DJTV Official para dumirekta na yung cash ay yung price sa kanya. At salamat po sa napaka laking blessing na maitutulong natin sa ating mga kababayan. Malaking bagay po yan kapag once na po matanggap po natin yan, marami pong matutulungan at makikinabang po yan. At maraming salamat po. May God bless you more po. Stay folds. Pagpalain po kayo ni Lord. Shout out to Malele. Ma'am Raquel Flores. Good evening, Team Uragon Honey. Mga mababait po kayo. Sabi niya Raquel Flores. Gina Alvarez, saan po ang bahay nila? Saan po ang bahay nila mga nakanta? Opo, sabi niya Gina Alvarez. Saan po mga bahay nila mga nakanta? Ito mga kumakanta. Po. At yun nga po pinakilala na Sila po magkakapit bahay lang, si Simple Cat, Apo. si Vanessa. Ano tawag dito? Abo. Ano ba yan? Barangay Abo. Vanessa. Ginebet. Wow. Ang ganda naman ng pangalan nito ni Ginebet. Yan, si Ginebet yung magkakapit bahay sila. Si Ting, si Bicolanos Vlog. Ano na? Si Mama Fedolor Yabot. Magandang gabi, Team Uragon. Wala ka sa akin, wala ka sa live ko kagabi. Bawal magpuyat ang buntis, sabi ni Sir Sir Yabot. Fedolor Yabot. Yan. Ma'am Gina Alvarez. Kalingap Teams. Yan. Si Ma'am Telia Jejelos Natiba. Hello po mga Team Uragon, wala naman po ako kakayanan magbigay na no skip ads na lang po. May tutulong. God bless po, sabi ni Ma'am Tali Jejelios Natiba. Ma'am Gina Alvarez, Uragon Honey, GR Hobby Teams. Yan, shout out Ma'am Gina Alvarez. Magandang gabi po Uragon Honey, GR Hobby. DJ TV, shout out naman po sa Paron family watching from Sagaray, Bulacan. Merry Christmas. Yan, shout out po sa Paron family, especially kay Baby Boss 18 Mobile. Yan. Merry Christmas po sa inyo. Lagi pong nanonood si Mama at tatay ko ng vlog nyo. God bless po. Yan, shout out po sa tatay at nanay ng Paron family. Tatay, nanay ng Paron family, shout out po. Diyan sa Sagaray, Bulacan. Test official vlog. Sir Roy, may message ako sa iyo para sa details po. Wow, yan, alam ko na yan. Details na yan. Magdo-donate na si Ma'am. Pag clinic mo, mawawala yan. Mawawala. Ayan. Mamaya po, Ma'am Tess. Si Miss Uragon, hindi nakasign up doon. Hindi. Yan, nandito po kasi Ma'am. Diyan lang nakasave. Paki-inte po. Nakasave po dito sa cellphone na ginagamit namin sa live. Shout out Ma'am Gina Alvarez. Yan. Iwatani Dezu from Japan. Shout out mo anak ko na fiancé niya from Nagoya next year. Wedding Yasukon and my hubby take kasama kang nanonood ngayon. Yan, si ano ba to? Si Iwatani Dezu
from Japan. Shout out muna ang anak ko na fiancé niya from Nagoya. Next year wedding. Yasukun and my hubby take kasama kung nanonood ngayon. Yan. Kasama niyang nanonood ngayon ang kanyang hubby. Shout out po. Iwatani Dezu from Japan. Hello po sa lahat. Shout out Naldo Family Channel. Sir Jer, hubby special din po yung uncle nila Padi. Opo, Maliligo Bulani. At abangan niyo po yung vlog ko kay Tatay Marcelino. Kasi po may sapatos po siya galing kay Tita Gracie. At ibibigay ko po yan bukas. Tamsak harang si Naldo Family Channel. Belen Alcaraz. Mega love shout out sa indong mga guwapings and magagayon maray na banggi gabos, sabi ni Belen, Ma'am Belen Alcaraz. Ma'am Ophelia Kakayurin, magandang gabi Uragon Honey. Roy, sa team mo watching from Singapore. Yan, salamat Ma'am Ophelia. Next one. Ang sa lapad ni. Si Kapitan Konsul tapos yung tagawad lahat. Ang San Rafael sa magalangan. Ayan. Konsulta man agad pala ng pangarap na itong konsulta yun eh. Yun. Bakit? Tagabilang ka nga. Konsulta ang pilido ba ito? Magandang gabi Uragon Honey. Yan, sabi ni Ma'am Ophelia Kakayurin. Naldo Family Channel. Shout out team Uragon Honey. Taga Uma TV. Hello host. Yan, taga Uma TV. Gina Alvarez, Pasko na sinta ko. Rosemary Regualos. Hello po, advance Merry Christmas po. Watching here po in Barcelona, Spain. God bless po. Ingat. Si The Prospect Pass. Yan. Si Naldo Family Channel. Salamat po, Naldo Family Channel na nagpalipad ng 25 Hong Kong dollars. Sabi niya, Merry Christmas, Sir Uragon Honey. Wala pala kayong join button. So yan po. Gagawin nga daw po ng ano yan? Pag-aaralan po ni Uragon Honey. Hindi ko alam kasi kung paano gawin niya. Thanks you po sa mga palipad. Sabi ni Ma'am Gina Alvarez, salamat daw po sa mga nagpalipad. Sir Naldo Family Channel, shout out po. Yan. Pwede serbisyo din ang pangregalo ko. Yan, sabi ni The Prospect. Yan, magkakaroon daw kami dyan sa inyo, Ma'am The Prospect. Hintayin nyo kami. I-schedule natin yung bahay ni The Prospect. Yan, may chat ako kay Ma'am The Prospect. Mag-audition nga ako. Yan, si The Prospect. Gina Alvarez. Shout out Kuya Bal. Sabi ni Ma'am Gina Alvarez. Shout out po Kuya Raymundo Dacuba. Sabi ng Gina. Shout out po Sir Raymundo Dacuba from Ma'am Gina Alvarez. Pagpalain po kayong lahat dyan, sabi ng Gina Alvarez. Virgie Paye, Merry Christmas po sa inyong lahat from Tondo. Gina Alvarez, shout out Virgilin Care. Yan. Kasurog ini, sana makapunta din kayo sa diet. Makikulab kayo sa Kalingap team, lalo na kay Kuya Bal Santos Matubang. God bless, sabi ni Kasurog ini. Gina Alvarez, thanks. Thank you, Jer Habi. Welcome din po, Ma'am Gina Alvarez. Cherry Kagayuman, hi po sa inyo. Good evening dyan sa Pinas. Watching from Kuwait. God bless you all. Yan, Ma'am Cherry Kagayuman. Good evening po. Si Ma'am Mary Grace Senior. Good eve po sa inyong lahat. Ma'am Gina Alvarez, Harinawa,
makatulong rin ako sa mga tinutulungan niyo Uragon Honey at Jer Habi, sabi ni Ma'am Gina Alvarez. Baby Bosch 18 Mobile, Team Uragon Honey, sabi ng tatay ko, pwede daw magpa-picture sa iyo pag nakauwi siya dyan sa Naga. Sobrang idol nila kayo. Team Uragon, the best po kayo. Walang Pwede problema Ay, po. Wala pong problema yan. Shout out sa tatay ni Ano yung pangalan? Baby Bosch 18 Mobile. Baby Bosch 18 Mobile. Ayan, shout out po sa tatay nyo. Cherry Kagayuman, shout out. Mama Yeng Bajon, maraming salamat po kahit wala pa. Yan. Naldo Family Channel, ang saya nila. Pasko na talaga. Nakakamiss ang Pasko sa Pinas. Yan po. At yan po yung ating link ng ating upload kinapadi-padi. Please visit na lang po kung gusto niyo pong mapanood yung aming maagang pamasko. Dahil kipadi-padi ay napagpala po natin o nabigyan natin ng blessing yung mga kapamilya ni Padi-Padi. Si Ate Mila, nakatanggap ng pamasko, si Nanay Yoli, si Rolly, si Roy, at si Nanay Gloria, nakatanggap din po ng pamasko. At si Sinon at si Kuya Marcelino, yan po, bukas po ay ihatid ko din sa kanya yung kanyang damit at yung kanyang sapatos. Yan guys. Kung nais nyo mapanood ang buong video, nandyan po, nakababa po yung ating shared link sa comment section. Jolly Raymundo, good evening Team Uragon Honey. Merry Christmas sa inyong lahat. God bless sa inyo. Sa inyong lahat from Jeddah, KSA. Okay na? Nakapin ka na. Ha? Nakapin na. Yan, pabisita na lang po na nakapin. Yan, salamat po. Mrs. Uragon. Good evening everyone. Merry Christmas Uragon, DJ TV, JR Habi, and the team. Yan, si Kasikap JDF, Chris Kapoor, Simply Cat, Bicolanos Vlog, at si Teng Kabisote Official. Merry Christmas and Merry Love shout out sa inyo lahat. Ma'am Janet, shout out po. Ma'am Janet Mendoza ang nagpapabati ng Merry Christmas. Merry Christmas. Mama Yeng Bajon, nangiram po ko ng CP sa apo ko po. Hinintay ko na lang po matulog ang apo ko para makapanood ako ng vlog nyo. Maraming salamat po. Tagal na po ang pangarap magkaroon ng sariling CP. Salamat po. Mama Yeng Bajon. Teng Kabisote Official ang kanyang bahay. Please support Teng Kabisote Official. Isa sa Team Uragon. Yan po. Mama Yeng Bajon, maraming salamat po. God bless sa inyong lahat. Yan. Shout out DJ TV. Gusto ka palang ma-meet ni The Prospect. Hindi Yeah. pala kayo nakikita niyan Hindi na. pa po. Apo. Ayan. Yung asawa ni Ma'am The Prospect, nakita ko na yung kumain tayo doon. Yan, Ma'am The Prospect, shout out po. Sabi ko pumunta na kami dito. O yung asawa niya. May pasok yata si Ma'am. Good night everyone. Looking forward to meet you all. Sabi ni The Prospect. Good Bukas night po ma'am. Diyan po kami bukas. Okay, so yan. See you soon. Si Ma'am Dolores Bihino. Magandang gabi, Jer Habi Uragon Honey, sa buong team. More blessings to come. Yan ang buong team. Buong ay, kung nagkatong kita naman. Ano pa lang ang Mighty JR Habi, sabi ni Sinibal Coin and LG, legit ako. Hello, shout out po, Ma'am Leopolda. Good evening, Team Uragon Honey. JR Habi, si Ma'am Agnes, Sir Mona. Yan, Ma'am Sir Mona Agnes, shout out. Mighty JR Habi, mas maganda ang solo singing mo. Grabe. Solo talaga. Yan. Sige nga, sige nga. Wala man akong ano. Mamaya, hanap tayo. Yan, Ma'am Leopolda, mag-practice tayo. Mag-do tayo. Uragon Honey. Ma'am Agnes Kabubos, Sir, pasend po ng buong name nyo para maisulat sa box na papadala namin. Yan. Friend mo siya, Agnes? Agnes. Kabubos mo Ay, yun. hindi pa yata. Paki-message po si ma'am kung kahit sino po sa amin. Yan, i-search Pwede ko pong yan si Ma'am. JR Habi, pwede pong Roy C. Buluan, DJ TV, at
papadala po namin sa inyo, i-chat po namin sa inyo yung buong name ng team. Ma'am Agnes Kabubos, yan po. Ma'am Gina Alvarez, Dana po, Teng Kabisote Official. Yan, salamat Ma'am Gina Alvarez. Merry Christmas. Ano yung profile ni ma'am? Yan, puting background. Mama Yeng Bajon, Merry Christmas din sa inyong lahat. Yan, sabi ni Teng Kabisote Official, thank you po. Yan, Dana po, Team Uragon. Sabi ng Test Official. Magpungit na. Ito yata. Ma'am Agnes, ito po ba yung profile picture nyo, yung yung bata? Batang babae? Yan, tapusin nyo, panoorin para hindi mawala ang sub. Yan, opo, sabi ni Gina Alvarez, sana po matapos nyo yung isang video bago mag-sub para po ma-count. Yan, gandang gabi Uragon Nani. Uragon team, shout out Tabi from Isabela. Shout out Sir Ronel Brugada ng Isabela. Shout out po sir. Sa Paskong Darating by Freddy Aguilar. Sa Paskong Darating. Sino? Isang gano'n sa iya. Try natin. Sa Paskong Darating. Nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Ano? Ha? Basta Binasa mo ko lang kinakanta mo eh. Kung ito ay panaginip, ayoko na Basa, sige na. magising. Paskong Darating. Ikaw ay isang Nais ko'y ikaw pa rin. Yan, shoutout po sa, nawala na. Shoutout sa ating 81 viewers. Si Ma'am Halili Garcia, shoutout po. Yan, sabi ni Teng Kabisote Official, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, sa mga bumisita kay Teng Kabisote Official. Gina Alvarez, yun po channel nila, yung mga channel daw nila. Yan, Malu Boni, magandang gabi po, Team Uragon. Yung bahay channel po, yan. Silver Black Pinoy, Mega Love shout out. Home base sa USA. So dito nanalo si Ma'am Leopolda ng kanyang premyo sa Silver Black Pinoy ng USA. Shoutout daw po, sabi ni Senibal Coinen, LG, legit ako. Ronel Brugada, gandang gabi, Team Uragon, shoutout po from Isabela. Yan, Ronel Brugada, shoutout. Shoutout po sa mga taga Isabela. Yan, nila pa sa mga taga-Isabela. Malapit ko doon. Shoutout nga pala po sa mga Ilocano. From Abra po ako. Malapit sa Ilocos. Nawag kay BBM. Ayan. Sa mga kamag-anak namin yan sa Isabela. Mga De La Fuente family po. Shoutout po sa inyo lahat. Yan, si Kasikap JDF. Kaano mo si Kuya De La Fuente? Baka ano yun. Naldo Family Channel. Mahina net ko. Yan, sabi ni Sir Naldo Family Channel. Halili Garcia. Merry Christmas sa inyong lahat. Keep safe watching from Italy. Yan, shoutout po, Ma'am Halili Garcia na nanonood ngayon sa Italy. Ma'am Reggie, hello. Hello, Ma'am Leopolda. Merry Christmas po. Test Official. Yung Bilyesa Test po, Sir Roy, ako po yun. Test Official Vlog. Bilyesa Test daw. Siya yun. Si Ma'am Test. Natin po mapin-M. Mawawala yun. Bago bidutin. Myrna M. Wow, nice to see you all Uragon team. Sabi niya Myrna M. Shoutout Ma'am Myrna. Si Oli Paglinawan, good evening sa inyong lahat. John, God bless you all. Yan Ma'am Oli, shoutout po. So hello po Mama Yeng Bajon. Sabi niya, sana mapansin niyo po ang aking mensahe. Tamsakdan, Merry Christmas sa Indo, Gabos, Kelly, Jejelos, Natiba. Gina Alvarez, hi Maluboni. Yan po yung ating link.
ng upload ginapadi-padi. Lenny, mabuting ina, sabi ni Pauldo. Yan. Gina Alvarez, isang group lang po ba ang Teng Kabisote? Teng Kabisote po. Teng Kabisote official. Teng Kabisote official po. Opo. Sa grupo namin yan, si Teng Kabisote official po. Team Uragon po yan. Please support. Kakamping yan si Pauldo. Poldo ba to? Poldo. Si Poldo. Si Baby Bosch 18 mobile. Salamat po Jerhabi at Uragonani. Sobrang saya ng tatay ko. Tatay at mama ko. Di kumpleto araw nila pag di nakapanood ng vlog nyo. Sana may bago kayong upload. Merry Christmas. God bless. Yan, shoutout po sa tatay at nanay ni Baby Bosch 18 Mobile na nanonood ngayon. At salamat po sa inyong patuloy na suporta. God bless po. Sana po mabisita nyo din ang mga channel ng ating mga ka-team Uragon, Kasikap JDF, DJ TV Official, si Bicolanos Vlog, at syempre ang aming muse, Simply Cat. Yan, simple pero hindi sikat. At Hindi, si simple yan, natunay na sikat. sorry, yun kasi Yan, yung sinabi tunay niya na kasi sikat. kanina. Tuloy na sikat. Tunay na sikat, Simply Cat. Yun, baguhin natin. At Teng Kabisote official. Nagkukwentuhan kami dito ni Kasikap JD. At si Mrs. Uragon. Yan, makakalimutan na. Nakalimutan mo na naman. Mrs. Uragon. Shout out po sa Baka- dyan, sa inyong bahay. Hindi na tayo makakapagkakita. Tinitraining na natin si Miss Kanina, Oh. nagkukwentuhan kami dito ninyo, no? Ni Kasikap JD ang pagkatawanan kami kasi naghanap kami ng mga ninong ng mga tiyan namin. Ay, ako din. Oo. Baka pa may gusto magninong dyan sa mga tiyan namin. Ano? Sabi lang po kayo. Ilan po na ba yan? Ano na to sa akin eh? 3 months. 12 months na to sa 12 akin. months. Wala po. Isang taon. Overdue na. Ano sa'yo? Speaking of binyagan, ano yun? Ay, ninong ninang. Naalala ko yung binyagan. Yeah. Malabo na, Ay, no? yung mga bata. Ay, sinabi ko na yung last, Vlog. ayaw ko nga muna silang i-update kasi talagang malabo yatang matuloy yung binyagan. Mm. Kasi nga, mahirap, maraming papeles yung kailangan gawin, kailangan asikasuhin, kaya, nasabi ko na yun, Dati. oo. At- na hindi matutuloy, malabo matuloy po yung binyagan. So, i-update ko na lang po kayo ulit pag kung ano po yung development dun sa magpapabinay po sa mga bata. At ang matutuloy pong binyagan, kung napanood nyo na po yung upload ko ngayon kinapade-pade, yung anak natin Mila, sigurado na. Si Binyagan kailan? Kevin sa Kailan? December 25. Sasabay niya. Kasi po si Tita Agnes Miller ay nagbigay ng pamasko kay Ate Mila. At yung nga pong pamasko na yon ay gagamitin ni Ate Mila sa pagpapabinyag kay Kevin. At ako din po ay magnininong kay Kevin. At yung mga nais pong magninong-ninang kay Kevin, sa anak ni Ate Mila, yung nagkabutlig-butlig. At salamat po sa Diyos kasi magaling na po siya. Welcome po yung mga gusto magninong-ninang sa anak ni Ate Mila. Yan, malapit sana matuloy din. Kasi inaasikaso na ni Nere at ni Darwin yung kanilang kasal. Sana Yan. matuloy din. Ninong Yan, ka ninong ako doon. Yan, sa gusto pong maging ninong at ninang din. Ni Darwin at ni nakasal nila. Ni Darwin at ni Nere. Oo. May ano na ba? May date na ba? Wala pa, hindi inaasikaso Pero pa lang. within December. December 28 daw yung kasal yata. Target. kasalan. Pero hindi pa Oo. napasulat. Nag-umpis na siya. Pero yan, sana matuloy po. At yan, shout out po kay Neri na congratulations at malapit na silang ikasal. Yan. Saan ba yun nila? Sa pare? O sa... Pare, libreng kasal. Dito sa pare. Pare. Okay, yan. Maganda po yan. Ikakasal ka. Shout out, Mama Naele Maureen. Shout out po. Good evening, host, Honey and Company. Gina Alvarez. Hindi nakakasawa si Uragon Honey at Jer Habi. Ang saya nila panoorin. Salamat po, Ma'am Gina Alvarez. Naile Maureen. God bless you all. Gina Alvarez. Ang sipag mo magbasa, Jer Habi. Si Ma'am Jose. Salamat, Ma'am Gina. Buti may tagabasa na tayo ngayon. Dati,
Jera, ay si ano, DUT Official taga-basa. Nandiyan na si Jerabi talaga. Ano po? Ako yung ano ngayon. Challenger. Reader. Reader, ano ko ngayon. Josefina Versosa, God bless to all watching from Quezon City. Shout out dyan sa Quezon City, especially kay Ma'am Josefina Versosa. Yan. Arigato, Jer Habi 2.2 Team Uragon Honey. Yan. Oyashu, ano ne? Oyashu Minasi. Kaya yung Oyashu Minasi. Good night. Yan. Good night yata. Yan. Oyashu Minasai. Oyashu Minasai. Good night. Tulog na kami ni Habi. 11:17 PM na dito sa Japan. Maaga pang gigising. Good night po sa inyo. At sana po ay maging merry ang Christmas nyo dyan sa Japan. Yan si Ma'am Virgie Cabaluna. Merry Christmas po, Team Uragon. Mga gwapo po kayo sa gabi. Maraming salamat po. Ma'am Virgie. Si Sa ito? sa Mandarin. Snackfe. Buhay ni. Snackfe Farm. Tamsakos, Maray na Banggi. Po sa Indong Gabos. Ma'am Gina Alvarez. Ang bait ni Padi-Padi. Ni. Ayan po. Panoorin nyo na lang po yung latest vlog ko kay Padi-Padi. At naka-upload na po. Nakapin ba niya? Yun, nakapin na po. Nakapin yung upload natin kay Padi-Padi. At tuwang-tuwa po sila sa maagang pamasko. Nasaan na ang asawa mo, Jer Habi? Sabi ng Gina Alvarez. Yun po, nasa bahay po kasi po meron po akong anak na 10 months old. Siya po ang nag-aalaga sa aking anak. So yan po. Yan po, Ma'am Gina Alvarez. Si Dog Guitar Works, yan. Watching from Canada, Nova Scotia. Yan, si Dogs Guitar Works. Shout out. Gina Alvarez, kanta ulit. Yan. Si Mama, yan, shout out kay Dog Guitars Works. Si Ma'am Josita Pural. Wow, nagsama na naman kayong Team Uragon sa pangangaroling Hope makarami kayo watching from Singapore. Si Nice Guitar, sabi ni Dog Guitar Works, yan. Maganda po talaga tong gitara ni DJ TV. Ano po ito? Fender. Salamat kay Tita Mary Elaine Mendoza and Friends. Ayan, sila po yung nagpadala para mabili po itong gitara na ito para kay Francine. Yan, hiniram po namin. Niregalo po natin sa kanya. Yan, hiniram po namin. Yan, pakita mo kasi gusto makita ni Dogs Guitar Works kasi nice guitar daw. Ano po niya? Si Dogs Guitar Works. Yan, baka may magtanong ng price nito. Hindi baka ito po pwede ay, yung pwede siya mag 7,500. Tama ba? 7,000. lampas yan. Iba namang, di ba sinuli natin? Oo. Iba na yon. Mas mahal na yan. Oo. Mas mahal na ito. Kasi di ba hindi tumunog? Winaranti natin. Winaranti natin yung pick up. Yun. 10 plus yan. Salamat sa ating 71 viewers. Ma'am Gina, shout out. Black na yung mga ano niya. Yan, subscriber na po ako ni Teng Kabisote Official. Salamat po. Pasko na, sinta ko. Kanta ka po, Jer Habi. Pasko na. Sinta ko. Sige, try natin. Pasko na sinta ko. Yan, kantahin daw natin, sabi ng Gina Alvarez. Sabi niya, Pasko na sinta ko, kanta ka po, Jer Habi. Try po natin. Sunod ka na ba? Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit tama ba to? Bakit hanap mo ko? Alam mo ba yung ano nito? Sige, try natin panoy. Kasi para may... na friends, so medyo Hindi pa? may awad-awad pero sa mga trada ko na 60 kilo. Gasoline yan. Gusto ko diesel. Sige, ayusin po namin, ma'am, kasi po yung
guitar chords, Ma'am Gina. Leonora Cuevas, hello po sa inyong lahat. Lalo na po kay Oragon Honey at Dear Hubby from Quezon. Yan. Hello Ma'am Leonor Cuevas. Yan. Shout out po Ma'am Leonor dyan sa Quezon. Nanonood ngayon. Shout out Ma'am Leonor. Hanap kita, bakit nagtatampo? Sabi lang pa kayo na. Pwede na. Nilisan. Pwede na kayo. Sige lang. Shout out po si Kung Snacky Sintonado Pam. talaga. Ano ba sa dito pare? Love. Hindi yan. A heart. Yung pangalan, hindi ko ma-pronounce. Snacky pa. Si Snacky. Ma'am Snacky Pam. Snacky Pam. Ah, Tama Jewet ba? na kayo ni Simple Ay, Cat. bako. Snacky Pam. Ay, ano yung tatapay namin dyan? Wala ko ma. Hindi na. Pasko na. Naging- Pero ko dyan, hindi tayo magkata. Marunong ka kumanta. Nakukulangan ka pa kasanutan ng sisgan eh. Hindi. Mga hababa lang ang kahit. Sayang sinta ang sinumpa at pagtitinginan. Wala ako. Sayang, bakit ako nag-alit? Ayaw mo pag- Sige. Sige, diyan labi. Kanta pa kayo. Tayo po ng asawa. Dari Valenciano yun, di ba? Bakit nagtatampo? Inilisan ako. Chorus na. Kung mawawala wala buglayo na. Pusa po na. Pusa po na. 1, 2, 3. Wala. Si Jeremy din mo kumakanta. Hanap kita. Bakit magtatampo? Nilisan ako. Kung wala ka, kusinta. Paano ang Pasko? Inulila mo. Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitinginan tunay nais mo ba kalimutan ganap ang ating suyuan at galaw kung mawawala sa piling ko sinta. Paano ang Pasko ang bila mo? Alay ko sa'yo. Sala ang lyrics na sa'yo. Ano sila? Baka hindi si Gary kumanta. Ano ba? Bublayo. Bugla yun. Si Gary Habi. Ang hirap pag hindi marunong kumanta. Pangit na yung Hindi boses naman, kasi mo. mabagal naman kasi pala yung kanta. Yun naman design niya.
Sayang sinta. Paano kaya yung voice niya? Sayang sinta. Ang sinumpaan at pagtitinginan tunay. Tapos kung darating. Sa piling ko sinta. Nakakayak naman yung kanta. Dapat may kaibahan kita maganda talagang busis. Nakakayak yung kanta, guys. Hindi man kita the prospect sa agata. Magandang busis kayo ito. Si Mama Gina Alvarez, supporters lang ako, sabi Eh, ng Gina Alvarez. Pag may magandang busis na kaibahan. Ma'am Agnes, Kabubos, opo. Si Yenyen, Memorasyon. Good evening, Team Uragon. God bless you all. Nagkat nga. Yan, ito po, si Kasikap JDF. Yan po, ang ating isa sa mga Team Uragon. Sabi niya, mega, mega love. Shout out. Yan, si Kasikap JDF. Gina Alvarez, hello Kasikap. Ingat ka dyan, JDF. Kasi, dyan pala. Sabi ni Oragon na Tinoy, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Wow, magandang collaboration yan. Yan na memorasyon. Patuloy lang po, Sir Jer Habi. Salamat po, Ma'am Yen. Kahit minsan nakakalungkot. Yan po. Ganda ng banding nyo. Kay sigla ng gabi ang lahat. Kay saya. Ayan. Ano tayo Nakakalimutan ko po ang aking dinadamdam pag kasama ko ang Team Uragon. Kasi po sila yung isa sa mga nagpapalakas ng ating loob. Kahit medyo hanggang ngayon ay nalulungkot pa rin tayo. So yan Mama Gina Alvarez. Salamat po. Sinibal Coin and LG. Legit ako. Sa Paskong darating, nais ko ikaw pa rin ang aking kapiling at sa araw pang darating. Yan, sabi ni Ma'am Leopolda. Jean Alvarez, mega mega loud shout out. Sabi ni Oragon Tinoy. Ma'am Gina Alvarez, hi po. God bless po sa inyo. Sabi yan ni Kasikap JDF. Shout out Kasikap JDF. Sabi ni Uragon Tinoy, Ma'am Gina Alvarez, mega mega love shout out. Sabi ni Uragon Tinoy. Ngunit wala ka pa. Pasko naman. Ngunit wala ka pa. Sabi ni Ma'am Gina Alvarez. Uragon na Tinoy. Yan, sabi ni Gina Alvarez. Walang ibang hinihiling. Pangarap ko ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw na ayaw ko nang magising, sabi ni Sinibal Coinan, LG, legit ako. Ayan, shout out ma'am, Sinibal Coinan, legit ako. Ayan, maraming salamat din po kay Snacky Farm sa Ayan, Snacky Farm. Maraming salamat. $5 US dollars. Shout out Uragon Honey Team. Shout out po sa family ko dyan sa Tigaon. Mga Regalado Regalado yata. Regalado ba yan? Miss, ano lang. Na-miss pa lang. Regalado, Mesia and the Mesa family. Shout out po sa Regalado family, Mesia and sa the Mesa family from Snacky Farm. At nagpalipad po siya ng $5 US. Salamat po. Mahal pa naman ngayon ng dollar. 50 plus na. 50 point something na yung US dollar. Hindi mas maano pala yung mas malaki-laki yung euro ngayon. Opo. May padala sa akin ng euro. Ma'am Gina Alvarez, sub na po kay Oragon Tinoy. Vlogger din po, idol ni Oragon, vlogger din po, idol si Oragon Honey, yan. Si Mama Nina Enstrom. Yan. Ma'am Nina Enstrom. Merry Christmas, Oragon team. Watching from Sweden. Yan. Ma'am Nina.
Salamat po. Sayang Shout out sa mga taga sinta, Sweden, especially kay Mama Nina Enstrom. At pag-ibig Uragon Tinoy, salamat Mama Gina Alvarez. Yan po. Dolores Bautista. Shout out Team Uragon sa asawa mong matulungin. God bless you all. Yan, kay Miss Uragon. Shout out po daw po, sabi Ma'am Dolores Dolores po, ayan si Miss Urago na nag-uumpisa na po siya Bautista. charity, mag-vlog. Uragon Tinoy. Idol ko yan si Uragon Honey. Matagal na. Ayun, salamat po. Gina Alvarez, ha, alam mo, naipsi niyo ako, Uragon Tinoy. Yan, sabi niya, Gina Alvarez. Si Dog Guitar Works, thumbs up. Yan, ha, o naman, Gina. Yan. Si Ma'am Hurita Nahe, Jer Habi, shoutout mo naman ang brother ko na si Edgar Elardo habang nagbibiyahe siya ngayon ng taxi. Thank you po. God bless and good night sa inyong lahat. Yan, connecting. Shout out po kay Sir Edgar Elardo na isang taxi driver. Magiting na taxi driver. At shout out po sabi ni Mama Jurita Nahe. Ingat po, keep safe sa pagmamaneho at maligayang Pasko po sa inyong pamilya. Si May 72, hello Team Uragon. Watching from Bahrain. God bless you all. Sabi ni May 72. Sabi ni Jean Alvarez, kaya nga nararamdaman ko ay ayan, sabi niya nararamdaman ko Idol Uragon Tinoy. Wala bang hinihiling ano? Walang ibang hinihiling, pangarap ko ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw ko na magising. Nag-Jesus ang ano. Kasi yan, Paglabas mo lang ng ano mo, ganyan yung anak. may ngipin na. Ganyan yung tawa ng anak mo. Garimado na yan. Ilago na yun sa Diyos. Pag na May ngipo Ano? na pustiso pa. Pag-iwas mo, gusto na. Kasi matapos sila. Ay guys, pasensya na po. Nagkatawa lang. Pinagpawisan ako doon ha. Ilang minutes pa tayo? Ah? Ilang minutes pa tayo? 2 oras na ba? Dito sa 2 live. oras na tayo? Oo. Hindi nakikita. Parang may ipit. Dito yan makikita. Tingnan natin. Ayun daw ako. 2. Saktong 2. Ayaw Ha? magiging. 2 na. Ano oras? Sakto na. Pasa muna. Pasa muna. Pasa muna. Pasa muna. Pakita mo sa ano, pakita mo sa video. Dahil pa kani sukol naman sa akin, nilag na. 10 minutes. 5 minutes. Yan guys, sa ating mga taga-panood, 5 minutes to go at mag-end na po tayo. Yan, shout out sa ating mga viewers, 62 viewers. Salamat po sa mga nagpalipad. Jerabi Uragon Honey, idol ko rin. Yan, sabi ng Gina Alvarez. Sabi ng Mama Lipolda, walang ibang hinihiling, pangarap ko ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi pa Pasko ang buhay kong ito ay laging lalaan sa iyo. Sabi ni Ma'am Lipolda, sana'y wag magbago ang tamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw ako'y lagi mong mahalin. Sabi ni Ma'am Lipolda. Sinibal ko na LG, legit ako. Excellent channel, si Dog Guitar Works. Yan. Okay. 20k pa lang subscribers niya. Nanood na ako. Yan, taga Tanay din. Asawa niya. Ma'am Gina. Yan.
Opo, si Ate Karen po ay taga Tanay. Tanay Rizal. Tama, Oragon? Ha? Tanay Rizal sa Ate Karen. Tanay Ah, si Ma'am Dolores Bautis. Yan. Yan po, sa mga hindi po sa mga hindi po nabasang comment, salamat po at magpapaalam na po kami kasi ano na po, it's 11, mag-11 na po at tulog na po yung ating mga kapitbahay. Salamat po sa hindi po nabasang comment, sana po ay maintindihan nyo. Salamat po. Yan, maraming salamat po sa Salamat po. Yan, maraming salamat po sa inyo pong panonood. Yan, sa mga hindi po nabasa, yan, pasensya na po muna. Ikaw, may sasabihin. May sabihin ka mo? Wala. May sabihin ka mo? Maraming salamat po sa lahat na nagtutok ng live ni Oragon Hane. Thank you. Thank you sa ating mga GDF. viewers. At shoutout ko na lang po yung mga hindi pa nakapanood, manood na po kayo sa live ni Oragon Hane. Maraming salamat din sa mga tumutok sa live. Merry Christmas po sa lahat. Thank you, thank you. And salamat po. Sige na, ano naman sila. Yan, good night guys, good night.